Ayos. So pag-uusapan naman natin ngayon. OroPlataMoto. Ulitin mo. Kaya mo yan, Johnny. OroPlataMoto. Oro. Yun. OroPlataMoto. OroPlataMoto. Sorry, mahina ako sa Latin, bro. Gold, silver, and moto. So this is our Usapang motorsiklo. Yun. And reviews. Pinakahihintay ko. Ang mga i-review natin, syempre, wala naman tayong physical na bike. Hindi naman Pag-usapan review. na natin. Hindi naman reviews. We're just Not talking review. about bikes. We're talking about what we think about bikes, motorcycles, and gear. Ito yung di natin nagagawa ngayon kasi hindi tayo makapag-ride sa labas. Kasi hindi tayo nakakapagkwentuhan face-to-face. Actually, So, dito dito natin talaga gagawin eh. yan. Pero Usually, ganito yung mga regardless, kwentuhan natin eh. Oo. Kahit walang physical na mga bike unveilings, brands are still able to come up with online product launches. Tapos, one of the latest, the bikes na online launch, yung Yamaha XSR 155. So, Michael, ikaw, Yes. mahilig ka sa Yamaha, di ba? Yes. Ano bang Sabi mo ano kahapon, bang ayaw mo niyan. Ah, Ayan, nanonood yung Tagayamaha ngayon. Oo. Pag-usapan natin yung Yamaha Yamaha. 155. Ano ba to? Medyo kakaibang bike to because it's a entry-level bike. Pero meron siyang not so entry-level features. Malaki yung surprise. Nagulat ako dun sa SRP nitong Yamaha. Magkano siya? 160? 162. 162,000 ang landed cost niya. So, hindi siya pang negosyo. Hands down. Pero may mga features siyang magaganda na hindi mo makikita sa mga ibang motorsiklo out on the market ngayon. So I mean, I like yung kuya niya. That's a nice looking bike. Right? Yung 900 and 700, di ba? Oh, the 900 and 700. But a 155 at that price point, it makes me wonder who the market is, diba? Check natin yung mga iba. Let's talk about the features ng bike and let's see kung justified ba talaga yung price tag nitong XSR 155. Sige nga. Yeah, check natin yung mga ibang pictures natin ng Yamaha. Yun, no? Ano daw yan eh? Handmade daw yan, yung mga aluminum na parts na yan. It's sexy. I mean, it's a nice. pretty bike. Billet, gano'n. Aluminum, yeah. Aircraft grade. I don't think it's even structurally, Iba. Forma talaga. But it is. Forma. It's pretty. It's pretty. It's really nice garnishes sa bike. Let's see, ano pa ba yung mga next natin slides? Ayun. Ito, nagulat ako dito sa mga features nito. May kadena. Meron siyang kadena. Aluminum yung swing arm niya, man. Wow. Aluminum Talaga? Parang mga big bike. Pang sports bike, technically yung dating. So, magaang, rigid, di ba? Mahal siya gawin. Mahal siya i-manufacture. Why is an aluminum swing arm something that adds value? Like what? It may performance increase. What's good about it, Engineer Jolly? Mas malaki yung niya, yung kanyang cross-sectional na area. So, mas rigid siya. Yung problema lang ng aluminum, mahirap talaga siya i-fabricate. Kasi unlike yung mga steel, technically yung mga steel na swing arms, mga tubo lang yun na wina-welding. Si aluminum, tinan mo, 3D siya, na malalaking pieces ng aluminum that they weld together. So una, mahal ang aluminum, tapos mahal yung pag-molde sa kanya, tapos i-welding mo pa, which is mahirap mag-welding ng aluminum. Kaya siya mahal. Pero So it's a premium process talaga. It's a premium process, expensive process. So, okay siya like for sa mga sports bikes, 'di ba? Ang mga Fireblade, 'di ba? Yung Yamaha na R1, standard yung ganyan Ito for a 155 bike to be equipped with that. Kakaiba 'yun. Yeah, but a 155cc bike, does it need to have performance parts? Yeah.
I think. Pero ano siya eh, I think Yamaha's pushing it to become a high-performance bike eh. Na ano siya eh. We'll get to the engine later. Check natin yung mga engine specs din. Kakaiba rin siya eh. Check natin yung frame. Can we see the next slide? Yung frame nyo, tinan mo, aluminum din. Yan yung yan yung Delta box frame ni Yamaha. Wow. So, Delta box siya. So, makikita mo lang yun dati sa mga sa mga R1, di ba? Sa mga FZR phasers. May Ito sa amin- kaibigan tayo. Sino yan? May kaibigan tayo nag-comment. Si Raymond Villanueva gusto ng XSR 155. May kakilala ako, swap daw sa XADB. Straight swap. Hello, Alright, sorry, Jolly. Yep. Delta box. Delta box frame. Again, para siya yung swing arm, it's aluminum na one piece, very rigid frame, lightweight, na hindi standard sa ganitong klaseng bikes. Oh, kasi Next slide. most of the bikes na ganyang category, steel frame. Steel na cradle. Oo. Ito hindi eh. Nakasabit yung engine. Kung gusto mo ng steel frame, kayang-kaya ni Buko gumawa nun, di ba? Aluminum, hindi kaya ni Buko yan. Mhm. Hindi. Ano pa ba? Check natin yung mga next, ano pa ba yung mga mga slides natin dito. Ayun, upside down fork. Yan, sa pamaganda. Yan, oo. Pag Tapos, upside down fork, oo. baliktad rin yung pagkaliwa at kanan. Ay, hindi. Normal din siya, Bak. Ganun pa rin. Kung upside down fork, dapat may right side up na spoon. Oh! What? Pero yun nga, again, upside down forks, rigid siya na fork, na premium din eh. So, it's another uncommon feature sa mga bikes of this displacement. Tapos ano siya, naka-dual sport siya na gulong. Tignan mo yung gulong niya. Semi-nabis. Parang So, scrambler tires. So, ang idea ay parang kung may 155 ka na motor na gusto mong i-upgrade para gumanda, yan na yon. Basically, mataas ang customizing potential niya eh. Tignan mo, sobrang simple ng frame. Sarap siya paglaruan eh. Yep. Check natin, ano ba yung mga next? Next slide. Pero sa itsura niya, talagang makikita mo talagang halos wala nang gagawin, wala nang papalitan eh. Oh, parang motor na talaga siya. Oo. Dalawang gulong. Na, no? Grabe. Oh, di ba? Dalawang gulong, may makina. Ano siya? Ito yung tanong ni Iba kayo na, parang bakit mo kailangan yung mga features na yun? Tingnan mo yung tingnan mo yung engine niya. It's liquid cooled na 4-valve. 4-valve, liquid cooled, and it produces 19.3 horsepower, which is a lot compared dun sa mga competitors niya. Oh. Malakas Kasi, yun, ha? Malaki 19.3 horsepower sa 155cc. So at maraming horse yun. 19.3 at 19.3 horsepower, and you have the weight reduction, you have the inverted forks. This bike is a performance bike, no? But Yep. it's a 155cc performance bike. Ito may magandang insight tong kaibigan nating si Gilbert C. Chan. Etong bike daw na to, teka, huwag kang magulo. Gulo mo eh. Etong bike daw na to ay gateway bike para sa mga newbie riders na gustong seryosohin yung pagmumotor. Mismo. Agree. So kung may gateway drugs, ito yung gateway bike. Bike. Ito pang feature na very uncommon sa mga 155cc. Meron siyang yung variable valve actuation ng Yamaha. Parang ito yung VTEC. version nila ng VTEC. Oo. Again, mahal siya, mahal gawin yung ganung klaseng mahal i-manufacture ang mga VVA bikes. Oh, precision parts yan.
komplikado yung mga cams. Single cylinder. Engineer Jolly, may matanong ako about VVA. Ha? Totoo ba talaga na sila, self-adjusting? So, hindi mo Self-adjusting kailangan- ang VVA. Yes. Anong DBA? Yung variable valve actuation Hmm. technology. Na hindi mo na kailangan na, hindi kagaya ng mga lumang bikes na may mga two valves na kailangan i-adjust mo pa yung valve clearance pag nawawala sa Hindi loob. rin. Ito, Kasi VTEC nga, ina-adjust din eh. Yung mga lumang bikes kasi, yun yung mga may pushrod pa, mga flat topics. yes, may ganun push talaga. out, yes. Oh, Oo. napupudpud yun eh. So pag napudpud, sumasara. Finite yung Yes. length ng mga pushrods mo eh. Ito kasi yung mga VVA, mga VTEC, yung mga ibang high-tech bikes na, ano sila eh, ang timing, oil pressure na eh, ang mahawak. Yes. So, yung mga pudpud mo dun sa valves, pag sumasara yung valves, take up ng slack eh. Ng mga oil pressure nila eh. Yung oil pressure. So, basta tumatakbo, basta meron kang oil pressure, ano siya, self-adjusting siya to a degree. Pero not necessary na kahit pudpud na yung valves mo, may limit siya. So, eventually, kailangan mo pa rin mag-adjust ng valve tappets or magpalit ng valves pag napudpud na. Pero kasi buko yung mga ganitong makina, sa totoo lang, never pa ako nakaka-experience ng all stock na napupudpud yung valves sa mga bagong engine. Ang titibay ng mga to. Kaya yun yung kagandahan din ng mga modern bikes. Mahirap buksan, pero hindi mo naman kailangan buksan. Ano pa ba Nasagot ba namin ang katanungan mo? Wait. I have no idea what you just said, Jolly. Can you please explain it to an idiot like me? Komplikado yung bike. Mahirap siya buksan. Huwag mo nang buksan. Huwag mo nang buksan, hindi siya masisira. Okay. Ganun siya. Good job. Ang galing ng Yamaha. Ang galing ng Yamaha, man. Sana, engineer ako ng Yamaha. Ano pa ba yung mga next features natin? Next slide, please. Ayun, ito. Maraming nagulat din dito. Meron siyang slipper clutch. Slipper clutch na 6-speed gearbox. Okay, we need to explain what a slipper clutch is, because I know what a slipper clutch is, but I'm pretty sure many of our no, seriously, I do know what a slipper clutch is, but ang slipper clutch, bumibitaw mag-isa kapag masyado kang aggressive nagda-downshift. So, di ba minsan magde-decelerate ka, nag-downshift ka ng sobrang laki ng gap, pag bitaw mo ng clutch, magsislip yung rear tires mo. Tapos, sisemplang ka. Either sisemplang ka or mag-lose ka ng track time kasi dumulas yung gulong mo. Ang ginagawa ng slipper clutch, kapag nag-downshift ka, tapos pumalo yung clutch niya, kapag bumibitaw siya, kapag very aggressive yung yung downshift niya. Parang in layman's terms, kapag nag-downshift ka, tapos kumadjut yung bike, kusang bibitaw yung clutch. Para hindi ka tinatapon para. Kumbaga, Okay. yung mga first time nagagamit na o nagpa-practice ng declutch na motor, dyan, minsan, ma-encounter nila yung nag-shift sila ng gear, tapos mamamatayan sila kasi hindi nila nabibitawan kaagad yung umali yung pagbitaw nila ng timing ng clutch, tapos ng cambio. Dito, hindi mangyayari. Meron siyang purpose for technology na galing sa racing yun eh, di ba? Para yung mga nagkakarera, pag liko, binabagsak lang talaga yung gears. Pero ito, meron siyang real-world application ngayon na ginamit ng Yamaha sa bike nila. So kapag di ka nga sanay mag-shift ng gears, nakakadali yung pag-downshift mo. Hindi ka mo na inaalaga yung clutch. It's not exactly for peak performance or for tracks. It's actually something that will benefit a new rider. Yeah. At saka besides the slipper clutch nung Yamaha, check natin yung next slide. May LED. Pero sasabihin ko sana kasi itong bike na to, meron ding ABS, front and rear ABS, na disc brake pa. So it's a bike na targeted talaga for veteran newbie riders. Dami siyang technology eh.
Tapos syempre, one of the features na pinakapakita ng Yamaha dun sa kanilang bike launch is itong may LED screen. LED. LED. Hindi pa siya TFT. LED lang. Ay, LED lang. Parang sa calculator. LCD. LCD. LCD yan. LCD siya. LCD, yeah. LCD, yep. Oh. Liquid crystal display. Display. Yep. Ano po yung meaning nun? Totoo, liquid crystal display. Mukha namang okay yung speedometer, 'di ba? Parang at a glance kita mo lahat. Simple lang siya. Yes. Pero ang dami niyang ilaw. Yeah. I like the look of the whole bike, but there's something off about the display. It just kind of Lazada-ish. But the design philosophy of this display is carried throughout the line, diba? It's got Buko, you were saying it's similar to the bigger displacement yung kuya nito. Yes. The 700 and the 900. Mhm. But So, dual lumalabas. ABS is definitely something that is important for new riders. Yeah. Ang laking Tama, bagay tama. ng ABS iba. Ang daming sumasemplang dahil dyan. And, ano sa tingin nyo? Ano sa tingin nyo sa Yamaha ngayon? Worth pa rin ba siya nung 160 price tag? Not okay. So, my personal preference, if I'm going to use a 150cc bike, would be to get a scooter, right? Because yung need ko would be something na practical, something I can use every day. Pwede ako mamalengke, pwede ako... I mean, ang dami mo magagawa sa scooter na hassle-free. Tama. So I wouldn't pick one up. But if I was like Raymond Villanueva, who has like a dozen bikes, what's one more for the collection? But the reality is, Iba, hindi siya Resibuhan na ba pang-practical natin, Raymond? Hindi siya, I don't think the XSR 155 is meant for practical applications like a scooter. no. I think it's really a great entry-level bike. And there are before I would recommend somebody get a small 155, 150cc scooter if they wanted to ride. And then they get maybe a couple of months practice on that scooter. And then mag-level up sila to a Duke 390. Diba? And then from there, they can move on to another bike. But now, I might even recommend this as your first bike instead of getting an NMAX. If you really wanted to ride a big motorcycle. And then use this daily for a couple of months. And then get like a 390. And then upgrade to a 700cc bike. I think the bike bypasses yung learning curve. Na imbis na magsasimula ka sa scooter, doon ka Agree. na yun yung kunin mo na agad. Ikaw, Buck, bibili ka ba ng XSR? Hindi. Wala naman akong perang ganyan eh. No, well, actually. Nice point. Mahal siya, Ikaw? men. Mahal. Teka, huwag ka muna magulo. Buck Pago? Segment ni Jolly to, hindi mo to segment. Ganun ba yun? Pag-get lang ako dito, sorry ha. Hindi, ganito. Oy, Para sa bisita ka technology. lang. Tumahimik ka dyan. Bahay namin to. Balik tayo doon sa XSR. Yung ganong klaseng dami ng technology, parang nilagay mo sa 155 na power plant. Bakit hindi na lang nila nilagyan ng medyo mas meatier na power plant like 200 or 250? Actually, Or even a gandang point. 400cc, no? Diba? That would be, I mean, Or- at 400 400cc, pala. I would be like, Gawin mo Pero hindi ba yun 400 na yung yan para makapasok ka na sa Expressway. expressway. pero sa Pinas lang yan eh. So, hindi nila Oh, iniisip well, yun. Well, Pero But a kung- 400, yung kung model 155 kasi na motor, ganun na nga. Bibili na lang ako ng scooter. Mas practical. Sa bagay, kung magaganong bike ka na, might as well go with a larger displacement. yeah. Pero kasi Oh, ang laki Buko. ng gap nung product line nila eh. 'Di ba? 700 din yung susunod na displacement eh. 155 to 700 yung sunod. Parang ang laki masyado nung leap.
Yung leap. Oo. Oo. Buko, ikaw Buko. na. At nahat Ako ka na? magsalita eh. Ikaw na. Ikaw na. Thank you, Ayun, sa'yo na. Thank you. Oh. Well, para sa akin, Okay, sa'yo na. Bye-bye. Nagya ka talaga ba? Kaya lodi kita. Gusto ko pag ikaw maging kagaya mo. Well, para sa akin yung XSR 155 is, kung ako may pera, bibilin ko yan. Kung may pera ako Pero sa akin sabi ko lang, parang medyo mahal siya dun sa price. Pero tama si Engineer Jolly kasi yung mga technology, yung mga materials na ginamit doon is high-end for a high-end bike. Maganda talaga. Pero medyo namamahalan talaga ako dun sa presyo niya for 155cc bike. Yun. Kung magkaaroon nga lang ng pagkakataon makabili, bibili ako. I want to own one. Yan. Gusto mo? Bibili ka. Bibigyan kita bibigyan ka ng Yamaha ng XSR. Ay, pwede. Tatanggapin ko yun ng buong puso ko. Pero, And bawal mo ibenta, Oo, pwede. At abangan nyo kasi may gagawin akong review about XSR 155. Yun. Makakaya Tutukan tayo natin. ng motor. Ayan. Uy, ano din XSR 155, na balitaan ko lang sa mga chismis ko, nagbigay yung Yamaha sa mga local builders natin para customize. Builders? Yes. Diba? Builders. Kala ko Builders. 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 Yan ang ano ngayon, ang ano dun sa event lista ngayon. Yan ang base bike. Yung XSR. So, wow. lalabas sa pang moto builds yun. Yung mga Moto builds. Yan ang magandang abangan. Actually, Kasi, sexy yun. It's a really, really modern bike. Binigay sa mga sikat na mga builders. Tapos papagsabong mo sila sa moto builds. Exciting yun. Yan. Abangan natin yung Zax Moto Builds. Philippines. Online na, Kailan ba yan? online. Kailan ba yan? So, yung XSR 155, para sa tunay na rider ba yun? Alam mo, iba sa tingin ko, it's not the bike that makes a rider tunay na rider. Nasa rider yun. Ang safe naman ng sagot. Nasa Ang DOT safe. yan. Agree ako. Wala naman hindi naman For the sponsor first natin si time. Yamaha. Mag-agree ako kay Jolly Alarcon. Alright. Kapelo niyan eh. Jolly, what's next on our OroPlataMoto Plata segment? Ito, maganda to. Harley Ano yan? Davidson. They're breaking the mold. So, Nyek. Harley Davidson, Ha? Breaking Harley the yan. mold. Harley yan. Harley yung makina nan. Breaking the mold. So, ano to? Made in China na bike. Ang brand niya, Qianjiang. Qianjiang Harley Davidson. Harley Davidson. Qianjiang Davidson. It just rolls off the tongue. A Qianjiang. Qianjiang. Pang Sons of Anarchy yan. Ang sama. Pero, si Qianjiang, maganda naman yung track record niya, sa totoo lang. May partnership din sila with Benelli. So you're saying Benellis are good bikes? Hindi sa totoo lang, hindi pa ako nakapag-test ride ng Benelli eh. Meron na, sinungaling ka eh. So, Nagtaka di ko pa nga pa. eh. Niligawan mo pa nga yata yung kapatid eh. Teka lang. Yung kulay brown. Ay! Metallic brown. Oo, Diba? tama. Naalala ko yun. Pero Oo. iba yun. Kasi 500cc yun eh. Ito 350 lang. Yun lang. 350cc. Pero ito kasi, sinasabi nila, yung Qianjiang motorcycle na to, yung engine nito, yung gagamitin sa bagong Harley Davidson na lalabas. So, 350cc na parallel twin that produces 36 horsepower. May next slide ba tayo? Next slide nga. Yun ito makita mo. Medyo malabo eh. Yung mga source natin hindi masyadong HD eh. Pero tingnan mo, Chinese-made engine, may tatak ng Harley Davidson Motor Company. So, yung itsura ng bike, nitong 350cc Harley, wala pa talagang
wala pang final, hindi pa pinapakita ng Harley kung ano yung itsura. Pero sinasabi naman nila, hindi naman magiging ganun yung itsura. They'll still follow the traditional iconic Harley Davidson look. Meron ba tayong artist's rendition ng magiging final product? Yun. Ganyan yung itsura. Medyo ganyan yung itsura. Hindi pa siya final. Sino gumawa niyang Wait. rendition na yan? Yeah, that's not from Harley. That is actually. This is from Cycle World magazine. So, ginawa nila. Kasi alam ko, may mga ano sila eh. May mga espionage yung mga yun eh. Tapos, nagpadala ng mga picture na mga nakatrapal na bike na ginawa ng drawing. So, kahit paano, not 100%, pero close, yung magiging itsura. Hopefully. So parang Estimated Sportster. Parang Sportster. No, modern. Yeah, modern Sportster. It's like a Sportster and a Super 4 got together and had a baby. Sportster. Final weight, 176 Super kilograms Forster. daw. Super Force. 170. Pero ano to historically, this is not the first time Harley has outsourced production nila. Or partnered with partnered other with them. companies. Yeah. 1960s to 70s yung Harley Davidson Ermachi, di ba? Naglabas sila ng mga mopeds na Harley Davidson Ermachi gawa sa Italy. Yes. I've seen a couple here. Those were pretty good bikes. Yeah. Collector's item Those na yun, are diba? pretty. Pretty good Small displacement Harleys. And then they partnered with Porsche for a while. Talaga? Yeah. V-Rod. V-Rod. Yep. Porsche design yung V-Rod. Porsche pala yun. Pero nakakatawa, di ba, Porsche. Iba? Tingnan mo yung reception ng mga Harley purists dun sa mga ganyan, like, they hate the V-Rod. Hindi nila alam na yung mga Harley Davidson Ermachi exists. Tapos ngayon itong news na may mga Chinese-made na Harley Davidsons, medyo na-meet with skepticism from... Okay, boomer. I mean, that's all I gotta say. Yung Harley riders, yung core Harley riders are definitely boomers. And Harley has to break out of that mold and build a new market. And I think this is an interesting concept. I mean, I'm curious about riding this bike. Mm-hmm. Actually, tama. Ako din. Di ba may mga nilabas pa sila na electric? Ay, yung live wire. Speaking of live wire, di ba? Ayaw din ng mga boomers yun eh. Actually. Yeah, long way round. Diba? They're doing... The new one. Talaga? They're riding... Ewan McGregor, Live wire. Charlie Boorman, they're using a live wire. Yung barkada mo yun, di ba? Tropa ni Iba yun. Tropa yun. Alright. So yung next natin pag-uusapan, guys, ito masaya to. Hindi to motorsiklo. Exciting. Masaya. Hindi to motorsiklo. This is a item born out of Gear. Moto gear. Kung bakit. Moto gear. Motorcycle gear. Woo! Introduce natin kasi meron tayong tunay na rider laboratories eh. Testing laboratories. Ayan yung mga lab rats. Ito yung mga lab rats namin. Lab rats. So, ito yung aming state-of-the-art wind tunnel. Talo pa yung IATF. Ilan horsepower yung ventilador natin? Men, 1,500 watts yung ventilador na yan. Oo. Ang lakas Kaya na. i-simulate ang 60 kph. kph, oo. So, ito yung aming TNR wind tunnels. Nakita mo kami, naglalagay kami ng mga ribbon sa motor para makita yung airflow. Ano ginagawa mo? Ito, tinetesting namin motorcycle shield na gawa ng angkas. Next slide. May mga lab rats. Lab rats. Yung mga lab rats. Lab rats. So, nag-angkas si Buck at saka si Ibba sa isang maliit scooter. Tumakbo naman ba yung scooter? Buo pa naman yung scooter. Buo pa yan. Buo pa. Okay, so Jolly, nyo? can you explain why you put ribbons in front of the 60 kilometer per hour electric fan? What is the purpose of these green Christmas ribbons?
Kasi gusto natin makita kung paano nagfo-flow yung hangin around the Anka shield. So wala tayong wind tunnel, wala tayong smoke machine to check yung airflow. So balik tayo sa 1950s. Dikit tayo ng ribbon dun sa mga motorsiklo. And pati sa cap ko. Pati sa cap mo may ribbon din actually. Kung doon mo makikita kung may hangin pa dun sa ulo mo, di ba? Bigyan natin ng overview muna. Yung Angkas Shield is very unlike yung IATF na approved design. Whereas yung IATF design, gusto nilang acrylic and steel na frame na rigidly mount sa motorcycle. Yung Angkas Shield, high density plastic. Tapos naka-mount as a backpack dun sa rider. Pwede pa HDPE. tubuan. High density na plastic. Wala lang tayong footage na nagkakatawan tayo ng shield eh. Pero siya, hindi siya matigas, hindi siya nababasag. At wala siyang bakal. Wala siyang bakal. So, mas safe siya, no? Oo. At saka ergonomically mas okay siya. Kasi hindi lang nakikita sa picture, pero yung kamay ni Ibba, nasa bewang talaga ni Buck. Ito. Yun yung hawakan. Sa baba. Oh, Sa okay. baba. Okay. Hindi sa balikat. Buti na lang clear mo kung saan nakahawak. Oo nga kasi Kala ko kaya ka napatingin ng ganyan eh. Uy, mali hawak mo. ayon naman din kasi sa mga instructors natin doon sa Honda Safety Driving Center, pag umaangkas ka talaga, humahawak ka dapat sa bewang, hindi sa balikat. Kaya pala pag tinawag na love handle ang bewang. Oo. Kasi pag hinatak mo dyan si Buck, parang nakaupo ngayon si Ibba sa likod ni Buck, pag hinatak ni Ibba yung bewang ni Buck, hindi sila sasemplang masyado. Pero kung nakahawak si Ibba sa balikat, kasi hinatak ni Ibba yung balikat, ma-out of balance si Buck. At kakalat. Damay yung manibela. Damay manibela. Exactly. Tapos, kita natin dito, aerodynamic. Meron, ikaw ba Ibba? Kasi makikita natin dito sa mga ribbons, mo, yung ribbon sa taas, mataas yung lipad niya eh. So, nung nakasakay ka ba dyan, were you feeling any wind sa mukha mo? Very, very little. It was parang walang pumapasok na hangin right in front of my face. But I could feel it behind Your head. cap. And you can tell by the ribbon na Actually, gumagalaw yung sa likod. Sa totoo lang, nung tinetestin natin, sobrang skeptical ako dito sa motorcycle shield. Pero nung nasubukan natin yung design ng angkas, it was very well thought out. From yung choice ng materials, from dun sa design, and from an ergonomic perspective, it was well thought out. So I mean, I've been using it with my wife, and pare walang drag. I mean, there's minimal drag. I could barely feel it. Pakita natin yung, di ba may video ka niyan? May video ba tayo? May picture sila Ibba si Grace magkasama. Yun. Before. Back. The one before. Yan. So, You know. umikot kami just to test it out. And it was very comfy. It was light. And I couldn't feel any susceptible drag when I was riding. Though, I mean, hindi naman ako tumatakbo na mabilis sa scooter, di ba? Within the city, hindi ka tatakbo ng 100 kilometers per hour. I think I was hitting maybe max 50. And it was perfectly fine. It was perfectly usable. I did not feel at risk. Pero, so hindi ka sinitan ng kahit anong checkpoint? Wala. Ayos. Pasado. Pasado. Ikaw ba, Bak? Pasado ba sa'yo? Ikaw yung Hindi, nakasuot ako ayoko pa rin yan. Shield na yan. Kalukuhan yan. Bagay. Anyway, so Actually. aside from in our labs, we have some really high-tech facilities. Can we show the next video? Meron tayong high-speed camera. High-speed camera. Oo. Wow. Yun, no? Parang gumagano ng ganun mga daliri.
Uy, ang ganda nung comment ni Raymond Villanueva dito sa comment section. Ah. Ganda daw nung riot Ano yan? shield. Ano yan? Ano yan? Multi-use siya. Riot Mukha daw shield. riot shield. Hello, It's Raymond. true. So, pag sinita ka ng pulis, labanan mo yung pulis. Nabanan mo yung pulis. Hindi, pag Pwede naikot mo ka sa yan, rally. Diba? Yan! Ah! Sugod! Alright. Yun yung last nating review. That concludes Oro. Okay. Plata, Wait. Moto. Wait. Before we conclude it, though. Sandali. Relax. I just want to say that this whole back shield thing is ridiculous. Right? I agree with Buck. This was ill thought out. They didn't do any scientific studies. They put a guy with an electric fan on a chair On to a monoblock. illustrate it. And then the other designs that we showed earlier were bolted to the bike. Oo And nga. Hindi mo mabubuksan ng Hindi- gas tank. You can't get gas. It's also dangerous. But what Angkas did was they took a stupid regulation and they thought about it and they designed something that actually works, that takes the rider into consideration, that takes the aerodynamics into consideration. And there are a lot of stupid rules, and if you got to follow a stupid rule, this is what I would use to follow that stupid rule. Tama. Maganda rin yung statement ni Angkas regarding the barriers. Sige nga, ano yun? Ang haba nun eh. Pero parang basically, sinasabi nila, it's not our idea na kailangan ng barriers. Pero we made it something usable and something safe. Yep. That Tama still naman. satisfies yung gusto ng gobyerno. Tama naman, di ba? Sabi nga ni Secretary Swansing eh. Oo. Oo. Tama Ay, ka. mali. Pa- Sablay to. Kung Bakit? kung we take into consideration yung sinabi ni Assistant Secretary Swansing na third brake siya. Diba? Kasi aerodynamic to eh. Hindi siya abala eh. Tama. Hindi siya Oo. pakpak. Pero Si tama pa Christian rin si Sec. Santos. Go ahead, Buck. Tama pa rin si Sec Swansing. Tumunod na lang tayo. Oo, Experts- wag na kayo experts magmumurunong. Experts Okay sila. na yan. Enthusiasts din tayo. Hindi tayo Alam mo, professional. puro mga rider, puro kayo pasaway. So, Oo, makinig puro na lang reklamo. kayo. Wag na kayo humirit, 'di ba? Doble lang, mali-mali. reklamo kayo. Oo. Kahit Doble na mali-mali nga eh. yung mga batas nila, kahit mali-mali yung mga regulation nila, kahit hindi pinag-isipan, kahit tayo nagbabayad ng mga sweldo nila through our taxes, makinig kayo. Yun. Parang kung ako yung secretary ng ng transportation, sabihin ko sa inyo lahat, di naman kami marunong magmotor, sumunod na lang kayo. Oo. Anyway, there's somebody commented, Christian Santos, flying rider, sir, konting hangin lang, out of balance rider and back ride. Back ride. Sa totoo lang, again, I used it. Wala akong naramdaman. Doon sa Yun doon yung sa angkas angkas na doon sa version. angkas. Oo. Pero marami kasi But- lumalabas na barriers. Yung iba talaga Madami. bakal pa. yung mga malalaki. Naka-fix sa motor. Yung iba naka-acrylic shield. So, yun Meron- talaga, may drag yun, bro. Compared May sa video pa nga niyan eh. May video pa niyan, 'di ba, yung babae na tumatama sa mukha yung Oo. shield. Pak. Habang nasa Tatawa. highway. Oo nga. Pero sa akin, Yun ano lang nga, ah, kanya-kanya. ang pinakaano ko dyan, ewan ko ba, nagkaroon na ng COVID, nawala na ng common sense. Sino? Sino buko? Sino Sino? buko? Kapag na mga ganyan. Sino? Tago natin sa Sino yung pangalang walang sense? Basta sa akin, eto lang eh. Kasi bilhin mo, Okay, wait. may gear ka, may helmet kayo boat ng asawa mo, angkas mo. So, Okay, rin ba? wait. Ito yung bro eh. May problem tayo sa Tunay na Rider Labs. And Bakit?
si Boss George Royeca just pointed it out in our chat. Hmm. Our Iba mas problem in testing is Jolly, Buck, and especially me. I am the biggest. Malaki kami. Mas malapad kami kaysa sa barrier. Karamihan ng mga rider, Manipis. manipis. Well, sinalo nyo yung hangin bago yung barrier. Oo. Kaya oo. pala. Kaya pala. Yun. Uy, nawala si Wala si Buck. Buck. Na-insulto. Na-insulto. Si Buck. Yun ang pinaka malabong mangyari. Ay, tingnan natin. Mas malapad ba ako? Mas malapad ba ako? Sa likod po yan, sa likod mo, mas mukhang mahapad ka. Suot ko ah. Kung kita nyo, mas malapad ako. Well, actually, Ay, mas malapad ako. May barrier ka ba? Parang walang barrier to lang. Alam nga. Ay, abilabati ko nga pala yung pinsan ko, Daryl Legaspi, kayo na pananonood. Pinsan, salamat sa panonood. Yan. Tsaka yung Alright. mga buko fanatics natin dyan. Maraming salamat sa suporta mga paps. Yan. Okay, speaking so of nga pala, let's banggit natin It's yung time. sponsors ulit, Jolly, and what the promo mechanics are. so, While we're meron waiting tayong for mga Buck to log in. giveaways galing sa Touratech Philippines. And Under Armour, You? and Otterbox. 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 Yeah. Our box. So all you got to do is follow our social media on Facebook, on IG, on YouTube, and on Spotify. Take screenshots, post it on our page, message us, and answer the question. Uy, si Buck. What is the question, Ryan? Where's your first ride after the lockdown? It can- Sarap. ano yung first Uy, ride nyo? magpamigay daw tayo ng Anka Shield. Sino Oo nagsabi? Si George. George Roy ka. Oh, Comment sa Sige, baba. Oh, sige. game. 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 Uy, marami Yeah, bigay na lang ang kababayan Shield. natin, mga paps na naghahanap ng Anka Shield. Anka Shield. Lalo na dito sa Caloocan, ang daming bumibili ngayon. So, kung makakapagbigay tayo Okay. ng Anka Shield, Sige, we will give away an Angkas Shield. Maraming Ilan? maraming salamat, George. oh, 3, thank 5, you. 10. Na may kasamang ribbons din. May ribbon. Ribbon Dito from ba? Tunay the Rider. Gift wrap na. Uy, dalawang Angkas Dalawang Shield. Anka Shields. Yun, dalawang Anka Shield. All right. Bigay. Nice. So, Namaya. I will change that. We will have a special question for Angkas. And the question is, where will you and your partner go first after the lockdown? Yon. Ano yung Yun. special partner ride nyo? Seriously. That's right. Just post it either on our page or in the comments, and we'll have our team take a look, and we'll pick the best one at the end of the show.